Padayon nga namati sa gipahigayong conference si Police Colonel Glenn Dulawan mentras nag-andam na sa iyang ipasa nga courtesy resignation. Matud niya, nakurat man siya sa gihimong pahayag ni SILG Benjamin Abalos Jr. ni aging adlaw apan andam siya sa pagsanong niini. Magtulo ka bulan pa lang gikan sa iyang paglingkod si Provincial Director sa Police Provincial Office sa Zamboanga del Norte si Colonel Dulawan. We will be following the orders from our command. Anyway, itong the PNP supports the call of the SILG na suportahan namin to. Anyway, although nakikita maraming nakikita unfair sa mga nagtatrabaho ng matino, sunugin mo yung buong bahay para mawala yung daga. Pero kung ito ang nakitang paraan para masugpo ang illegal drugs, then let it be. Dugang ni Dulawan, nagkadayig siya sa nahimong resulta sa war on drugs ni kanhi Pangulong Duterte kay iyang nakita ang hinay-hinay nga pagkawala sa illegal nga droga sa nasud. Personally, nakita ko na yung mga anak ko walang tsansa na ma-involve or involve sa illegal drugs or maging victim in illegal drugs, both way, no? Kung kulang pa yon ang nangyari, kasi nakita ko naging safe ang streets natin, maraming nakulong, mga pulis maraming nakulong, maraming na-dismiss sa serbisyo. Pero mialma ang pipila ka mga kapulisan sa pahayag ni SILG. Sumala nila, wala gihapoy kasiguruhan ang susama ni ini nga lakang para mahatagag kasulbaran ang giatubang nga problema sa illegal nga droga. Kawawa naman yung mga mabubuting leader natin na naging sila responsible sa task nila or tsaka obligation nila as officer. Kung ganun man, hindi na lang siguro, lahat na lang camaraderie. Kasi hindi naman lahat ng official involved at saka hindi naman lahat ng mga PNCOs involved. Lahat na lang po mag-resign para wala nang maiwan sa PNP. I am taking the lead to submit myself to such evaluation. Una nang misumiti sa iyang courtesy resignation si PNP Chief General Rodolfo Azorin Jr. Kauban ang laing libuan pa ka mga opisyal adlang Huwebes uban sa panawagan ni ini sa uban pang mga opisyal sa pagsumite na sab sa ilang mga courtesy resignation. Nang hinaot ang mga kaubang pulis nga mamahimong patas ang himuong pagtuon ug investigasyon sa mga gipangpasang courtesy resignation. Dinah Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.